Hello guys, good day. Welcome back to my YouTube channel and welcome back to another unboxing video. So disclaimer, hindi tayo sponsored ng company, but still ito ay galing sa sarili kong bulsa at ito ay dahil sa pangangailangan. And I think this item actually could make a difference pagdating sa travel. So bumili ako ng 65W GaN Charger, which is the RoboGan by UGREEN. Ito yung item. Kaka-unbox ko lang sa kanya sa plastic. I've bought this from Lazada. 65 watts siya na pwede makapag-charge sa mga MacBook Pros nyo. Together with yung mga iPhones kasi may tatlo siyang port. Isang USB-C, dalawang USB-C, then isang USB-A. So, fast charger to. And ito ang future ng chargers pagdating ng panahon. Kaya tayo bumili na ito. At so, titignan nyo, cute din siya. Kaya ito, mag-unbox tayo. Sasamahan nyo ako. Mag-unbox tayo ngayon. So, ito tayo sa unboxing video natin. Ito ang Nexode RoboGan Charger. Yung GaN Charger is the futuristic technology ng chargers natin ngayon. So this is a 65 watt which is actually can do supercharge or fast charging ng mga gadgets nyo, devices. So this is the box in front, gilid, kita ba? Sa top, sa bottom. Pinayin namin yun. So open natin. Nakita ko may dalawang plastic, dalawang tape dito. So ito unahin natin tanggalin. I was actually thinking of slashing this one na. Siguro, gunting. Oops. May nangyari ba? Wala. Okay, so may nakita ko flap. Pwede pala siyang pagkutin sa flap. Nakita mo siya, meron siyang parang yun Kaya parang yan yung pwede mong gamitan ng kuko para mailabas mo siya. Okay. Sensya na guys, hindi ako maano sa mga specifications. You can actually search for other channels for specifications. Yeah, there you go. So pag-open mo, ito na, ang cute. Ang cute niya kasi, siya para siyang robot maliit na meron siyang headphone tapos meron siya sapatos. Tingnan natin to later. Para siyang may sapatos. Ayan, ang cute. Yan siya. Diba? Medyo mabigat siya. Actually, mabigat siya. Oo, mabigat siya. Ramdam siya. Tingnan harapan. Sabi dito, magkakaroon siya ng faces pag nag-charge or hindi. Yung likod, hindi naman napipindot. Sapatos, actually sabi nila, ito ay what do you call this? Magnet. So, pwede ata talaga siyang mamagnet. Oo, pwede siyang mamagnet. Sa gilid ko kasi may magnet. So, ito. Tapos sa sapatos siya, pag tatanggalin mo, ito yung 2-prong niya. Cute. Tapos, ito yung sinasabi ko. 3 ports. USB-A, USB-C, dalawa. Yung una yung nasa taas, sabi nila, itong USB-C na to sa una, ito yung pang mga MacBook kasi ilang watts to, mataas to. Kasi ito yung mga pang phone or tablet sa pangalawa. USB-A, mga pang Android something. Pero hindi, it depends yan kasi maghahati-hati yan once na ginamit nyo siya. Cute niya. Tutuwa ako. Pag nakatayo siya, tingnan natin. Cute eh. Yan na. Nakatayo siyang cute. Sana na makapag-fast charging siya sa akin sa Huawei. Kasi yun yung plano ko sana. Dito sa box niya, tingnan natin yung loob kung meron pa siyang laman. Well, meron. User instruction. So, manual.
Dito naman yung manual na to. Tapos ito, ano ba to? Ano nakalagay dito? Okay, manual din. So, user instruction plus, hindi ko na kung na to. Para same lang. Explanations lang. So, yun. Sa loob ng box. $100 watts na cable. I-connect na natin. Charging siya. Nakangiti. And ganyan siya po charging. Nakangiti. Then supercharging. Nice. So yun guys, if ever you are planning to buy one, ilalagay ko yung link sa description. Then ito na siya. So guys, ganda nito, ang cute. Kaya I highly recommend, or if ever meron silang ilalabas sa Nexode Pro, I think it's the same, pero tingin ko mas maliliit si Nexode Pro. So kung yun ang gusto nyo kuhain, so you can wait for it kung maglalabas si Lazada or si Shopee. But for now, itong gusto ko dahil sa aesthetic and sa niya, portability niya, napakaliit niya, okay na okay siya sa akin. So yun guys, so hopefully mag-subscribe kayo sa akin, give that video a like and subscribe please. Thank you very much.